seedless. Did do it. I go, okay, well, in the future, don't do that. But I already had it. You just did perfect. It was like, yeah, I bet I know how to do it. I made the one go short. I don't know how many more. Okay. Thank you. Tanawan guys, lang rambutan. Rambutan. Na sila planting. Oh, let me do this side. No, on the good side. I didn't want to do that. I have never done that. Planting. Mahal lang lubi. Wala sila yung buto-buto at bukod sa bangka. Wala sila. Sabi ko daan dali sa toilet paper kasi makalimot ko.
Manday na nabaho ako mga friendship. Katag ko ang cream cheese. And bagel. Let's get milk. Kalimot ko ba? Ako listahan. Let's go in here. Ay. Let's go to the bagel. Be back in like 5-10 minutes. The bread. Unless you want to go now. Una, sila sila ano. Wala siya. 140 ang box. Kaya po cupcakes. Then we'll grab a bagel. Let's go back to the meat. Hindi ko alam kung bibili ako ng isang buong manok or yung hiwa na or yung chicken wings lang. Well, you gotta sign me in and give the advice. Okay. Dude, I don't want to mark it. Make him sign in. No, you're right. Chicken wings na lang. Di ko alam paano lutuin, paano mag ano. Parang napagod ako sa manok. Tapos punta tayo dito sa international ano. May ano sila dito, sardinas na hot sauce na sardines. Ito yung ganito. Or mahal doon siya. Smoked salmon. Mahal ang smoked salmon.
Yung ganoon na ano, size na sardines, ano lang siya, 159, pero maliit. Sobrang liit. Pikante. Kuha ko ng pikante sauce. Kasi, itong ganito. Ang mamahal lang ano nila. Coconut milk. Ano ba yan? Gagawa sana ako ng ano. Gagawa ako ng mga blanca. I-try ko. Kasi matagal na din ako hindi nakagawa. Okay guys, mag-check out lang ako.